Hello sa inyo guys and welcome po sa panibagong episode ng channel natin. So this is our one. So sa ngayon, meron tayong bubuksan na item. So di-discuss ko na rin kung kailan ba dapat palitan yung battle natin o ilang months ba bago palitan siya. So bago ko umpisahan, paki-subscribe po yung channel namin and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng video na aming i-upload. So yung brand ng product natin is Pigeon. Ito yung ginagamit namin. So actually na-vlog na namin before yung ibang Pigeon plastic feeding bottle. So dumating na yung bagong Pigeon namin kasi kailangan na nating palitan yung biberon. So mamaya sabihin ko sa inyo kung ano yung kung bakit kailangan palitan tsaka kung kailan dapat palitan. So buksan muna natin tong product natin. Ilalagay ko yung pinaka playlist ng mga baby haul natin para makita nyo rin yung mga ibang product. Tsaka ilagay ko rin yung sa description box yung link ng ibang Pigeon natin. So maganda yung pagkakabalot niya. May bubble wrap, the same time may box. So, maganda yung pagkakabalot niya guys. May tape pa. So yan. Secure na secure yung product natin. Sobrang secure, ang hirap na buksan. Ayun, no? Kailangan mo lang makakuha yung technique na yun, no? Ayan, no? Wala naman. Ayan. Hindi lang sayang yung phone. Binasa ko na to. So may bubble wrap pa rin yung loob. Para safe. Yan. So bali 6 siya. Kasi 6 talaga yung ginagamit namin. Kasi yun lang yung kasya sa sterilizer eh. May bubble wrap pa rin sa loob. Yan. So, since 1-year-old, mahigit na yung anak namin. Ang size na binili namin is large. So, large to. So, meron isang ganito size medium. So, yan. BPA free. Yan. 9 months plus. So, flexible. Pigeon flexible. So, actually, out of stock nga ito eh. Nitong January. Buti nag-restock sila. So, yan. Yan. Yung medium niya is kulay blue. So, yung large, kulay red yung pinaka-chupon niya. Yan. Red yung chupon, yung ganito, pag large. So, yan. Pag ganitong kulay, okay pa yan. Every time na naglilinis kayo ng biberon, ganyang kulay, okay pa yan. Pero pag nakita mo nag-yellowish na yan, kailangan mo ng palitan. Usually, 3 to 6 months yung pinaka-kanyan. Pinakamatagal na yung 6 months. Pero pag 3 months, medyo okay pa. Depende talaga sa dalas ng pagdede ng bata. Kung madalas siyang gamitin, ganun yung magiging effect. Then, kasi ninyo,
make sure na kapag nililinis nyo, makita nyo yung residue dyan. Kailangan malinis nyo yan. Kaya minsan kapag binabrush nyo sa loob, kailangan pitik-pitikin nyo para matanggal yung kumakapit. Yun yung sagot doon sa tanong natin, kailan ba dapat palitan yung sa feeding bottle. So, ang totoo talaga dapat 3 months. Pero kung kumakain na siya ng solid at madalang na siya dumede, umaabot talaga ng 4 to 6 months. Pero kung napapansin mo talagang iba na yung kulay niya, madilaw na, kahit anong brush mo, nakapit na talaga yung residue niyan. Yun, kailangan yun ng palitan. Yun lang yung may share ko, and kung interesado ako sa produktong ito, pwede kong iwanan yung link sa description box. So, yun. Pag ganitong kulay, medyo okay, yung ganyan. So, every time na nililinis mo yan, ganyan yung magiging kulay. Pero, mapapansin mo naman yun eh. So, yun lang yung share ko, and ingat po tayo dyan lalo na ngayon may kumakalat na bagong variant ng COVID. So, stay safe po tayo. So, yun lang po, and God bless.